today I have a beauty tips sa inyo pong lahat. Ngayong hapon, ngayong umaga, meron po akong tips sa mga girls, sa mga beauty conscious. Ito ay madali lang. Paano gamitin ang toothpaste na pangmasa? At paki-like at paki-subscribe. Thank you. Ano? May itsura po. Kati-kati ng mukha. Gaano po ako mag-scrub ako ng mukha ko. Ito yung aking sabi ko. Lalagay ako ng mask. Tingnan natin yung itsura after 15 minutes. Meron ako rito. Kakaiba ko. Kakaiba. So, nakunin mo lang yung ako. Nilagay ako ng ako na ayaw. Pero mag-aral ako. Kaya lang, hindi ko masa eh. Naraw ako ng artist. Sasabi nila, woo! Hindi mo nga mukha mo. Hindi mo nga mag-aral. Eh, kung susulan, nag-aral ako. Kaya lang, kung nag-aral ka talaga, hindi mo feel, hindi nag-absorb sa mukha. Ay, hindi pala sa mukha. Hindi nag-absorb sa utak mo. Kaya yan. Kung yung epekto ng isip sa akin dito. Kung na akong mapaliw, mas nangalala ko kung ano yung nagagawa ko. Pero ako nasiraan ng bed. Wala pa akong trabaho eh. Nag-doing ako ng laundry kasi naka-schedule yung iba. Yung alternate daw. Kaya multiple pa lang. Bait pa naman ako rito. Tingnan nyo. Tingnan ako kumapayat. Baliktad na eh. Pagkabuti yung kakainin eh. Hindi kumapayat. Kasi walang exercise. Pag Pilipinas. Hindi ako kumain dyan. Paano makayat. Ang manunod dito. Ang mahal ito. May sige yata. Yan. Hindi natin mukha. Alam nyo, pag wala kayong tutong sa mukha nyo, katulad ko, iba na yung mas ayoko na itong mas
mukha ko. Ito. Walang nangyayari. Okay, ngayon ito. Toothpaste. Toothpaste. Marami sa atin dyan. Yes. Colgate. Ano sa Tagalog ang toothpaste? Ayan, magtatanong ako sa inyo. Ano sa Tagalog ang toothpaste? Oh. Pag may nakakula nito, may pin sa akin. Napadalan ko kayo ng maraming toothpaste after quarantine. Oh, ano na? Tingnan na tayo. Ano sa Tagalog ang toothpaste? Ayan. So, ito nilalagay ko. Ano siya talaga? Maganda siya talaga. Antibacterial ang tawag ko rito. Kasi, mawawala yung pangalan ko ng mukha ko. Tapos, affordable pa. Kaya mag-iisip. Kaya naalis yung mga set sa mukha, yung mga taba-taba. Kaya ang beauty. Tsaka, ano pa to? Puputi pa yung mukha nyo rito. Pero pag ginamit mo to, saka nasira yung mukha nyo, kasi ito sa akin. Sa akin, maganda ito sa mukha ko. Kasi, sabi nga ng pinag-aralan ko, may 3 klase ng skin. May sensitive, may oily, tapos normal na skin. Okay, yung skin ko very sensitive eh. Pero ito, hindi ko lang minsan itong ginawa ito eh. Para matagal ko lang ginamit ito eh. Kasi marami ng beses na nangangati yung mukha ko. Lalo na pag sa hangin ba. Arte naman, pag sa Pilipinas, ang ganda-ganda naman yung mukha ko. Marami kasi masasarap na jeweler na yan, ililipot ko lang 2 minutes or 15 minutes. So, yun na yung tugtog natin. Isipin nyo na lang ha, ano sa Tagalog ang tugtog? Ano sa Tagalog ang toothpaste? Ano ba na pumilya dyan? Tugtog. Yung tanong ko, ating reunion. Ano sa Tagalog ang toothpaste? Okay. Pag hindi nyo alam, sa Tagalog ang toothpaste, lagay sa mukha yung pang-mask yun. Isang tips na yun, pero hindi yun ang sagot ha. Basta ano sa Tagalog ang toothpaste. Di ba nakasulat ko din yung toothpaste is English. Hindi lagay yung mata ninyo kasi hindi ko makapde. Pag yung ginamit yung brand, ito lang na brand for beauty. Ito mo dito. Ano sa Tagalog ang toothpaste? Ano ang magandang gamit ng toothpaste? Hindi lang sa ipin, sa mukha din. Hindi lang panglinis ng ipin sa mukha. Yan, sa mga walang magawa buhay. O, pilitin gawin. Magkina.
yung mukha ako, no? Kaya nakalimutan ko sa ilong. So, hugasan ko na yung mukha ko, tapos 19 minutes, tingnan natin kung ano yung itsura. Gamit ko to pang mask. Yan, medyo nawala na yung katulong mukha ko. Kakatulong ko. Medyo muna ako nito. So, ngayon, yung gusto natin, yung sagot ninyo, hulaan nyo kung ano yung sagot. Ayan, tumigas. Parang siminto. Very healthy to. Huwag lang doon sa lang ganyan. It's reality. This is kumbas sa mga walang kamay. Chinilas naman. Ano yung paa? Wala kong chinilas. Paka na lang. Nagawa ko ng chinilas. Gamit ang pako at sinulo. Sa board. After nitong mask ko, guys, ganda na, oh. Medyo nalinisan yung mukha ko. Natutulan, hindi ko kaya ng kunting moisturizing cream. May cream kayo o wala lang. Ayun. Next time, pag nahalapan ko mga yung maalis ng eyebag ko, yung bilang share ko sa inyo. Kung ready din ang alis ng eyebag. Parang wala kayo dyan. Huwag ka lang gumaganda pag may ganun.